Ang atin pong simbahan ay magsisimula ng panibagong serye. At alam nyo, gustong gusto ko tong topic na to, Against the Tide. Nandun ano, uh, parang very creative in, in telling uh, families today, we have to go counterflow against the culture of the world. And when the family now is being bombarded by waves, strong waves, what do we do? Ah, we need to go against The I know we already prayed pero <clears throat> let me pray you no know? I don't want to talk alone uh, let's let's uh, quiet our hearts and just uh, listen to how God would use his word to minister to us in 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 our in a very personal way Kung paano man kayo kakatagpuin ni God ngayon manalangin po muna tayo bago tayo magtuloy-tuloy uh, amang banal maraming salamat sa inyong salita Maraming salamat sapagkat yung mga nanonood online, yung mga nandito kasama namin ngayon sa pananambahan namin. Uh, we know that you have plenty of things in store for us, for our hearts, for our minds, for our for our souls, for our families from your word. And I pray now that your spirit would just mightily work in our behalf. Uh help us to understand your word, help us that the preaching would be relevant. And I pray that before you your word would become a mirror for us uh, to reflect kung ano yung kamalian namin so that we can straighten it up. It become a mirror to see and to reflect saan kami kailangan mag-adjust so that we can become more like our Savior, the Lord Jesus Christ. So we entrust to you the preaching of your word now only in our Savior's name. Amen and amen. Uh, I was thinking about tide. Sinasabi lang naman no sa dictionary ng tide, simpleng alon meron kang high tide, meron kang low tide. Di ko po alam, tayo po ay napapaligiran ng dagat kung nakakita na kayo ng ganyang kataas na tide. Yan o, kung kayo po nasa beach, mahilig kayo mag-beach. Halimbawa, nandito kayo sa may beach, kung gugustuhin nyo mag-swimming, <laughs> o kaya yung anak ninyo na mahilig mag-beach, kahit siguro may salbabida, hindi mo gugustuhin at hindi mo isusugal na yung anak mo ay lumaban sa ganyang kataas na tide. May core memory po ang Uh, ang anak ko, nung kami po ay nagpunta sa Baler, <clears throat> uh, wala, video to, ano? hindi namin nakuha na lang. Ano? Pero alam niyo yung alon dun sa Baler, uh, maliit pa siya, ano? maybe like two or three years ago. Uh, hindi ito yung video na hinahanap ko, pero sinampal talaga siya nung, <laughs> sinampal talaga siya nung alon. And sumbong niya, no, paiyak dun sa nanay niya. <laughs> yung mukha niya, talagang pag sampal ng alon, gumanon daw talaga yung mukha niya dun sa may beach. Tapos umiikot siya ng umiikot. Pag uwi niya, parang uh, nagpapakalalaki lang, pinapa, pinapatigas lang niya yung, ano niya, yung loob niya. Pero paiyak na siya. That hurt. <laughs> Masakit. Masakit. And honestly po, ano, using that analogy for our families, I don't know where your families are at right now. Hindi ko po alam kung anong pinagdadaanan ninyo. Baka meron po ngayon, is ilan sa atin ngayon, na iba siguro, o, kung ikaw adult naman, no, kayang-kaya mo yung ganyang tide, there are tides, ocean tides, na somehow, easy lang. Chicken. Yun na yun. Di ba? Nabasa ako, nag enjoy nga ako eh. But there are tides, Nasabi sabi ba, wow, that's way bigger than us. And somehow, at some point, yung ilan sa atin, parang metaphorically, you know, nalulunod na. Wala na silang kapitan, hindi na alam kung ano ang, saan sila, ha, sila hawak. And sadly, mara, most of our families today are uh, what we describe as broken. And yan po yung isa sa mga challenges, uh, hindi lamang po ng ano, ano, hindi lamang ng uh, nung mga nakaraang dekada, sabi ko nga, habang tumatagal po ako sa gawain, na-realize nare ko, mas dumadami, nagdumadami, nagdumadami. And at some point, meron pa tayong pride before sa Pilipinas na ang Pilipinas uh, at saka ang Vatican na lang, <laughs> no? ang walang divorce. I'm not really updated ko alasan na yung divorce bill. But at some point, sabi ko kung pwede ba ako magsalita sa Congress, kung pwede ko kausapin doon, can I somehow Uh, make an appeal that the government can do better than to pass a bill. At some point, kung hindi natin talaga mapigilan yun, kung talagang wala tayong magawa dahil nandiyan na yan, that will encourage more and more broken families. And a lot of those who are involved doon sa tinatawag na broken families, they don't really, they're not really thinking. What do I mean by that? Yung mga magulang, ang inisip lang nila, yung sakit nila, yung sama ng loob nila, yung away nila, yung stress nila dun sa asawa nila, ayaw ko na, maghiwalay na lang tayo. Disregarding the fact na pong mga ano, may mga bata, may mga batang involved. Next slide. May mga batang involved. Yung pong mga teenagers na nakakausap ko na galing sa broken families, madami na silang iniyak. All the more, you must bata. All the more, yung taon na nakukulong doon sa ayaw ko umuwi sa bahay, bakit? Kasi mag na naman sila. Bangayan na naman ang bangayan. Saan ako pupunta? Might as well go somewhere else. This is not a home. You know, when tides like this happen, and hopefully, you know, sana po hindi mangyari sa ating kung nandun po kayo ngayon at this point, hopefully the Word of God would powerfully minister to you. Alam nyo, karamihan sa mga kabataan na nakakausap na yung mag-asawa, they feel at a loss. And somehow, sabi nila, uh, kahit na kristyano pa sila, nandun sila sa Christian, thank you, nandun sila sa Christian family, nagtatanong sila, why did God allow me to grow up in this environment? It should be a caring family, a loving family. May detach sa akin doon sa sinasabi ng Bible that God loves me and yet I cannot find that in the home. God loves me so much He sent His own Son. You know, I don't believe that. Why? Because I don't see it in my parents. That's not true. Lumalaban yung puso ng bata. Hindi niya matanggap yung pananampalataya ng kanyang mga magulang. Christian sila, hindi ganito silang mag-away. And many of them, they have questions about God's truth. And so, yan po yung isang gusto nating puntahan. Uh, kung meron pong ilan sa atin na ganoon na sitwasyon ngayon, yung piling mo parang laki ng tidal wave because my family's about to break. Yung asawa ko nandito na sa ganitong punto, ako nandito na sa ganitong punto. Uh, can you hold on a bit to your faith? Can you hold on a bit to your relationship? And will you allow God? no Find truths in His words where I can reshape your understanding, reshape your perspective, and allow, allow the Holy Spirit to actually minister to you in a powerful way so that He can change you from within. I borrowed the title from Pastor Joe Big and hopefully, no, ito po yung iuwi natin ngayong hapon. And that is that we should build a strong family. Again, praise God if your family is doing great. You should change yung pong title natin. Build a stronger family. Because there may come a time when the tide becomes so big na later on so realize mo bakit nakulangan ako sa foundation ng aking pamilya. And ngayong hapon po, pupuntahan natin uh, yung pong buhay ni Daniel. The story of Daniel if many of you here are already <coughs> Uh, familiar with God's Word, very ano na po, ano, uh, alam na alam nyo na yung kwento ni Daniel. The three most important narratives in the life of Daniel is found in chapter 1, chapter 3, and chapter 6. Very importantly, kapag ka po inilapat natin later sa implications ng no mga truths, ng no mga principles na makukuha natin kay Daniel, makukuha po natin kay Daniel, dahil so, sa chapter 1, siya po ay siya at mga kaibigan niya ay teenagers lang. No? Teenagers lang. At most sabi ng mga scholars 17. Mga 14, 15, at most sabi niya he was 17. Pagdating mo chapter 3, yung tatlong kaibigan ni Daniel itinapon doon sa napakalaking pugon. No? They were about 20 plus, late 20s at most siguro sabi ng scholars 30. But when you count, when you come to, uh, to to chapter 6, si Daniel po ay 80 plus na. And so, you find a spectrum ng life doon sa sa life ni Daniel na hopefully no as we draw out principles, makita natin kung paano inalang ni God si Daniel doon sa tides. In fact, man, no? tidal waves, no? Doon sa Babylon through uncertainties and oppositions. Daniel was able to overcome. So, dalawang chapters lang po yung natin at kukuha po tayo ng examples ng values from the life of Daniel. And hopefully, from those principles, matutunan natin kung paano papalakasin yung ating mga pamilya. Yung unang example ay conviction that is biblically grounded. The other example is consistency in our spiritual life walk. Dalawa lang ang po yan. Kung gusto nyo yung ma ma maalala ng mabilis, tandaan nyo lang kadilaw, conviction, consistency. Pero kung kayong magulang, uh, and somehow, ano, no? ina-aspire ng bawat magulang, Lord, pwede ba yung anak ko parang si Daniel na lang? <laughs> Grabing bait. Grabing biblically grounded. grabbing prayerful. And if there's anything, if you're a parent, you should dream na yung anak ninyo, pagdating nila ng teenage days nila, sila po ay magkaroon ng tinatawag na boldness amid trials and temptations. Because nowadays, trials and temptations to our youth, for our youth, napakatalamak po. And, no, part of our aspiration, whether we are old or older, and young people, if there's anything na, no, anything na gusto niyong i-aspire in the future, is that you will remain intact doon sa tinatawag na integrity. You want to be what? Like Daniel in his 80s, he was so consistent in his walk. And his integrity impacted multitudes. At so, makita po natin yun sa dulo ng ating mensahe. So kung ready na po kayo, puna tayo doon sa unang example ng value ni Dan Daniel. Uh, Daniel, no? eh, Let's just simply read verses 1 to 7. I'll not expound so much, but as, but ko realize ko, we have we really have to at least read the word of God. We need to lalalim. So uh, you read with this, uh, you read this with me silently. Sabi po ng Bible, in the third year of the reign of King Jehoiakim of Judah, King Nebuchadnezzar of Babylon came to Judah and besieged it. The Lord let King Jehoiakim of Judah fall into his power, as well as some of the vessels of the house of God. These he brought to the land of Shinar and placed the vessels in the treasury of his gods. Then the king commanded his palace master, Ashpenaz, to bring some of the Israelites of the royal family of the nobility, young men without physical defect and handsome, versed in every branch of wisdom, endowed with knowledge and insight, and competent to serve in the king's palace. They were to be taught the literature and language of the Chaldeans. The king assigned them a daily portion of the royal rations of food and wine they were to be educated for 3 years so that at the end of the of that time they could be stationed in the king's court among them were Daniel Hananiah Mishael and Azariah from the tribe of Judah the palace master gave, gave them other names Daniel he called Belteshazzar Hananiah he called Shadrach Mishael he called Meshach and Azariah he called Abednego you can read the chapter but we will use those verses and maybe some others Uh, to bring out what I call as pressure points. Yung pong mga ma mabuting -ting sa bahay, alam nyo kung ano to? Ito po ay uh, pressure gauge. Ano minimeasure ng pressure? Ba't ka mo kailangan yung pressure gauge? You know, minimeasure mo yung pressure ng hangin, yung pressure ng tubig, kahit po yung tumaandar niyo, umaandar yung kontador para siyang pressure gauge. And I like, and I like this uh, pressure gauge dahil meron po siyang temperature gauge. So, habang tumataas yung temperature, tumataas yung pressure. At some point, I don't want to spiritualize on the pictures. <laughs> Pero at some point, tama yun eh. Pag tumataas yung temperatura, yung init ng ulo mo, <laughs> yung blood pressure mo, di ba? Lahat yun, ano, it coincides. And somehow, something will be affected if the needle goes up and up and up. Baka may sumabog. At some point kapag yung mga family members who are involved pare-pareho nang tumagas yung pressure points what happens ay awa yun, gulo yun, hiwalayan, etc. So let's look at yung ano no, pressure points sa life ni Daniel. And the first one would be the pressure point of isolation. Si Daniel po Uh, hindi natin alam ano kung kailan exactly at anong exactly ginagawa nila Daniel, mga kaibigan niya. At marami sa mga dinipor papuntang Babylon nung nung sinugod ni Nebuchadnezzar ang Jerusalem. Probably kung gabi yan, natutulog ka, naalimpungatan ka dahil ginigera na kayo. Okay? Ginigera na kayo. And what happens, uh, at some point, na-isolate sila Daniel dahil magagaling, guwapo, matalino. Diba? Tapos, mayaman. Bakit? Royal blood. Grabe sa pedigree. ba? Diba? Yung pedigree, yung background, yung abilities, all of a sudden, they were isolated doon sa ano, no? Uh, chosen uh, as one of the best of the best para maglingkod kay Nebuchadnezzar. Uh, kung gaano kalayo, di ko na maalala yung pasensya na, ho. <laughs> you can research how far Jerusalem was to the palace of Nebuchadnezzar. Sobrang layo. Kung ikaw, teenager, how would you feel na all of a sudden, ah, bantahin niyo po, ah, never na binanggit kung saan napunta yung pamilya nila. Praise God, dahil marami pa kaming hudyo na magkakasama rito. And praise God, dahil meron pang isolate ng mga barkada ko, okay, makakasama ko doon sa kung saan man kami dadalhin. But they were so isolated in the midst of uh, so many So many people doon sa Babylon. The journey that it took them would have been months, kung ganun kalayo, by walking. Simply by walking. And kung ikaw, kung ikaw yung teenager, naramdaman mo yung pressure, ano ang punatak mo sa utak mo? Patay na ba si mami? Patay na ba yung, kamusta na yung tito ko? Kamusta na yung mga kapatid ko? Yeah. All of those insecurities are kicking in doon sa teenager. And at some point, kung ikaw teenager, nandun ka, nag-journey ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung anong gagawin nila sa'yo. What would you feel? And what would you, how would you respond now as a Jew who is a believer of Yahweh? Sabihin mo, Lord, yes I understand, may mga prophets na naging matigas yung ng mga hari namin, ito na yung fulfillment ng prophecy mo. But now, I feel so dark in here. It's so dark in here. The journey has been so long. Para ka nandun sa may mahabang mahabang tunnel. Lord, hindi ko pa makita yung dulo. I don't know what's happening in the faith of Daniel and his friends at this point. But they work isolated. They work isolated. And imagine, nung nandula sila sa landau shiner to receive their training. Wow. They, were, they, they had to learn from other what? From other teenagers. They had to learn from Babylonians. They had to learn from other races na kinunukor ni Nebuchadnezzar. And sabi niya, "Yes, meron sana nang prestige dahil supposed to be matatalino kami, galing kami sa nobility, and yet we feel so alone now. Kami na lang apat ang naka-isolate dito and everyone here can actually what? Bully us at any time." And I don't know, how you would feel kung ikaw teenager, kung ikaw ay no, single gano literally, you live alone. <laughs> you work alone, you live alone. The pressure of isolation is so real. Let me be practical at this point, mga kapatid. When I talk about young people today being isolated, now, matagal po ako naglingkod sa ministry ng mga kabataan, literally. Pero matagal na yun, ano? So, yung pong tinatawag na youth culture ngayon ay foreign sa akin. In fact, pag sinabi ng mga kabataan ngayon na sila ay malungkot, kinakabahan yung magulang, kinakabahan yung mga elevate workers, ba yung malungkot na yon, nauuwi na pala sa depression, yung mga na mga na depress nauuwi na sa ano, sa attempt sa suicide. Ina ay uh, I pity young people who go through that, honestly. But at some point, habang tumatanda po, tumatanda ako, kasama ng anak namin, yung anak ko po ay 8 years old lang, the more that I understand no, yung dynamics ng family namin, the more I ask God, Lord, bakit sobrang daming kabataan ngayon ang nag-go through nung loneliness, na yung loneliness na uwing depression, yung depression na uuwi sa suicidal attempt, at yung iba literally nag-suicide. Yung mga kaidaran ko po, no? Nung kami nag-graduate ng high school, college, very few, as in literally very few sa mga kabatch ko, sa lower batch namin at sa higher batch namin nung high school ang nag-attempt ng suicide. May ilan na naging successful. Pero it was so few. Amazing na yung rise ng suicide ngayon sa kabataan, sobrang taas. Sobrang taas. And, you know, Uh, the, the longer, uh, the, the older I get in faith, isa po yung tanong ko. No? Ang tanong ko, nandoon sa magulang. Ang tanong ko sa magulang, nasan ka? Bakit yung anak mo, hindi ikaw ang pinupuntahan? Bakit yung anak mo, hindi ikaw ang maiyakan? Bakit yung anak mo, piling niya mag-isa siya? Nandoon, may mga barkada, o kumusta ka anak? I'm okay, Dad. Good anak. Good job. That's it. Yung sabi niyang okay siya, nag-iisip na pala magpakamatay. Dad, anong ginawa mo? And somehow, at, this point, ano, hopefully, mga, mga kapatid, maintindihan natin what it means na yung anak natin, kailangan po natin mag-journey with them. We need to somehow sit down with them and literally listen with them. Iba po yung ano, ano, kaya, uh, mga magulang nakakausap, kahit when I was younger, no? Nung nagsimula po ako ng D-group ko, nandun po ako sa CCF Antipolo. So, I heard yung dynamics to mga D-group members na magulang ng mga teenagers. And, now we sa point na yung mga tatay, very physical. Kasi D-group po namin yun, hindi mo sila kilala, so okay lang. No? Very physical. Very edok. Dahil hindi nila ma-express ng maayos yung emosyon nila saan nila inuwi? sa salita, sa sigaw, sa paghalit. And what's happening? Yung anak nila, tinanong nung D-group leader namin, kamusta anak mo? Okay lang po yung anak ko. Really? And let's understand this, mga kapatid, when it comes to the family, when our youth, no? Bandahin niyo po yun kasi napaka-crucial, especially sa mga teenagers. When, when our youth are becoming lonely, no? You need to avail yourself sa kanila. Listen, Don't just simply press them. Anak, magsalita ka naman. Di ba? That's not listening. May sinabi yung anak mo, that's it? No. You, you wait until your, your, your child becomes emotionally naked with you. How do you know that? Yung anak mo, antay mo umiyak. Antayin mo umiyak. Don't break this. Kahit umabot kayo ng isang oras na nag-uusap kayo, antayin mo. Kung kailangan niyang umiyak, then let it be. Isang oras kayong nag-uusap, yung Nak nakikinig lang, then so be it. At least you know that for one hour, nagawa mo yung part mo, inantay mo anak mo na magsalita siya. And that says a lot, you know, in terms of parenting. Sana po, uh, mapag-isipan lang po natin yan. I'm losing time, let me move on. The next one is the pressure of indoctrination. And they were to be taught the literature and language of the Chaldeans. And this becomes very, very important doon sa apat na hudyo. Alam niyo kung bakit? Because the Jews, since early on, yung pong pinakamaagang panahon na pwede silang magmemorize ng Torah, no? tuturuan na silang magmemorize ng Torah. The comfort of these Jews were taken away from them. Binisige ang Jerusalem. Na wala yung place nila ng worship. Na wala yung community nila na kung saan pwede silang kumanta para kay Yahweh. Alamin, intindihin ko anong will ni Yahweh. They were alone. And now, something worldly has to replace their knowledge, their understanding. Eh, you know, niyo po kapag uh, tayo naging very complacent doon po sa sa natin pinapadala yung mga anak natin pagdating sa pag-aaral. Hopefully, and I'm praying, Lord, sana malayo pa ang Pilipinas sa Amerika. And this is my uh, noong unang nag yung, yung mga ilang formal studies na ginawa ko sa na, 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 kung saan kami tinuruan ang tinatawag na different generations. Yung uh, boomers, busters, uh, Gen X. Uh, hindi po ako maniwala doon nung une. <laughs> Ano yung bakit? Kasi nagtuturo, Amerikano. Yung labels, galing sa West. Sabi ko sa utak ko, anong kinalaman yan sa akin? Asyano ko, Pilipino ko. Does that count? Pag sinabi mong Gen A ngayon, Generation 8, that becomes true now, today, not decades ago. You know why? Because of the internet. Yung pong universalism, yung pong tinatawag na woke culture in the west has crept in doon sa tinatawag na educational system ng Amerika. that in America today it's the conservatives like Krista Hawkins na kailangan nilang labanan yung mga college students ang view nyo sa abortion mali because itong mga estudyanteng ito they are they are, they pay a hefty sum of uh, dollars literally para lang matuto at para lang tanggapin yung katotohanan na yung pitos ayano it's just a simply uh, it's simply a, a a a mass, wala lang living ah, tissue lang siya they will never admit na yung pitos ay ay ano yung pitos ay buhay never nilang gagawin yon and sabi sabi ko po sa inyo if uh, na isunod sunod ninyo yun, no yung sa youtube ang daming ang daming mga woke uh, woke uh, worldview na sabi ko, Lord, anong nangyari sa Amerika? They started well because they were Christians. They were the ones who sent Christianity in the East. At tayo po ay benefit nun. But what happened in their society? When their school system took out the Bible, when their school system and their government agreed with it to take out God in the picture in their society, their people now are what? Woke! Imagine mo, no? No matter how much you argue with me, kung ikaw, ikaw sa kabataan ngayon, woke ka at you identify with them, you can never tell me when yung pitos ay magig magkakaroon ng buhay. Never! Paano kung doon pa lang sa union na yun, buhay na yun, inabort mo, ano yon? Eh di, pinatay mo yung bata. That's simple truth. Pero honestly po, pagka, pagka ano po, ano, kapag uh, naging relax tayo mga, mga kapatid, Uh, mga magulang na nagpapaaral sa mga very prestigious na mga eskwelahan, at least somehow, ano, ka practically, upuan nyo naman yung anak ninyo. Kung sabi nyo naman sila, anak, ano ba natututunan mo sa college ngayon? Diba? Ano ba natututunan? Ano ba sinasabi ng mga universities ngayon? Do you even uh, spend time to understand baka yung anak ninyo later on, atista na. They already deny. Imagine mo, ha? Yung, yung anak mo, laki sa Sunday school. And then, binago ng university yung mindset nila. Bakit? Eh, ano ba ang mentality dito sa atin sa Pilipinas? Kung ano yung uso sa West, gayahin natin. Di ba? So kung merong uh, opportunity ang kaaway na kung saan i-distort yung view, biblical view ng mga kabataan ngayon, it will start in the school. And I hope, ano, yung conservatism ng marami pang mga katolikong government officials natin, at some point, that no, no, level of conservatism may keep pa natin as a culture because at some point, yung culture na yun, itinataas pa ang pangalan ni God. When that comes to that point na hindi na po natin, uh, oh, na natin si God, kabahan po kayo sa susunod na generation. Sit down with them. Alam niyo, marami po mga nagsimula ng kulto dahil hindi nila masagot yung mga tanong na si Kristo ba ay talagang Diyos? Honestly, And how come young people today no, are not grounded with the Word? Nag-interview po ako dun sa mga ilang mga elevate missionaries natin. No? Mga elevate workers natin. And that's one, one of the things na ibinato nila sa akin, Pabalik, as a feedback. No? Ang hinap nung pagiging, ano, ang hirap i-ground, biblically. Okay? Uh, <coughs> Nakaasa masyado sa, sa discipleship, d-group ng elevate, sa discipleship ng mga elevate workers. Uh, alam niyo, mga, mga magulang, kung may ninenyo po sinasabi ng church natin when it comes to yung campaign na i every family a D group ang discipleship ng anak ninyo primarily inyo. Huwag n'yong ipasa sa iba. And <clears throat> no, dynamic namin mag-asawa, pag hindi ba sa mabigat yung tanong sa Bible ng anak namin, ang ginagawa ng asawa ko ibinabato na sa akin. And to the best of my ability Uh, itatry kong sagutin sa level nung anak ko. You know why? Because takot ako sa generation niya, Gen Alpha, 8 years old. Yung generation nila, later on, they will deny God simply because nobody dared to answer the difficult questions that they have when it comes to scriptures. No, mga magulang, mag-level naman tayo. Huwag tayong tamad. Uh, theology is there for a reason. That's part of our journey with God. We should enjoy it. Wag naman tayong tamarin. Even for the sake of our children. Sana po maunawaan natin that we are primarily responsible sa kanilang palampalataya. Informing their understanding. Informing their views. Because that's one way to actually form, uh, prepare them for their lives. So, ano kapag ganun doon at wala na, ugod-ugod na tayo, hindi na natin kayang supportahan yung mga anak natin. We need to what? We need to begin to empower them. Na, na, na yung, may, may prepare yung mga anak natin against that worldly system. Uh, the next pressure, this will be the last one, yung po na na identification. The the Aspinash plan. Oh, gumagaling na ano to, administrator si Aspinash. The great the, the educator Aspinash has a curriculum. <laughs> no? And part ng plano niya in terms of Babylonizing yung mga kabataan para mag-serve uh, kay Nebuchadnezzar loyally, no? <clears throat> He had at least two ways to do that. Number one, pinalitan niya yung kanilang pangalan. No? For the rest of your life, you will no longer be known by your Jewish names. You will be now known by your Babylonian names. Okay? Babylonian names. That's a way of what? Uh, repeating a lie, no? That's one way of transforming their understanding about the truth of God. Kung ano yung pangalan ni Daniel, papalitan yun ng Babylonian truth. That's identification. I'm no longer a Jew. I'm no longer a Jew. I am now a Babylonian. And one way, and at some point, ano, yung pinaka-enticing, hindi pansinin niyo sa text, hindi pumalag si Daniel tsaka ay mga kaibigan niya sa name call. Sabi nila, mabubuhay ako na ang pangalan ko ay Belteshazzar. Okay lang yun. But Daniel at some point, no, mamaya makikita natin sa verse 8, nung binigay na yung pagkain, Bumalag si Daniel. Sabi niya, no, no. <laughs> Ayaw ko niyan. The other plan of Aspinas was to actually provide them with the pleasures of life. Provide them a ration. This is a taste of what it means to serve Nebuchadnezzar. Kung anong kinakain niya, kung ano nasa plato niya, morning, no? tanghali, gabi, kung ano yung merienda niya, kung ano yung finest wine na binibigay lang kay Nebuchadnezzar, lahat yun mati titigman ninyo. And, and you see kung ano yung, yung pagbibrainwash na ginagawa ni Ash Pinas. Doon sa mga kabataan, you are no longer what? You are no longer Jews. You are no longer servants of God. You are now what? Servants of Nebuchadnezzar. And that identification is very, very crucial, mga kapatid. When our children now become, become brainwashed by worthiness, hindi na sila maka, No, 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 Hindi na sila makawala. Kasi natikman na nila kung anumang pleasure meron sa mundo. At pabalik po tayo sa point na gusto nyo bang mangyari yon sa inyong mga anak? Gusto nyo ba yun? Now, the, at the heart of Daniel chapter 1 is actually uh, verse 8. Pero bago yun, ano? may interview pa nga po pala akong mga, ilang mga tao just to make the sermon relevant. When it comes to identification, yung ilang mga chinat kong mga elevate workers, sabi ko, ano bang struggle ninyo sa mga kabataan? Okay? When it comes to teaching them biblical values against worldliness. Ito po yung ilang mga sagot nila sa akin. at some point, ano, uh, ko na lang ilang ilan sa mga <clears throat> Uh, nakita kong common sa team nila kasi sobrang damik. Sabi ko sana ma-address natin isa-isa. Pero what's common coming from youth workers today? Sabi nila, okay? Uh, young people today need to be part of something big or a worthy cause. O sino yung mga kabataan dito, totoo ba yan? O baka mali ng interpretation yung mga elevate workers natin, ano? <laughs> no, kailangan baligan. So, ikaw, magulang, you have a teenager, uh, your teenager need to be part needs to be part of something big or a worthy cause. They want to identify. Ano ang problema kapag ka hindi po biblically grounded yung bata? san siya aangkla? Eh okay, hindi ano sinasabi ng mundo. Kung ano yung in. Kung ano yung hindi siya po pwedeng ang term ay canceled. <laughs> no? Uh, the need to confirm to conform to what the world accepts as ideal since if they don't it's very easy to be canceled teenagers today no in order for them to be assimilated with worldly youth why do they want to go through uh, that kind of ano, no uh, identification with worldly youth it's because they want to find their identity they don't want to be canceled At malungkot po yun kapag kayo mga kabataan natin, ang identity nila, nakikita nila sa ibang tao. Ha? Nakikita nila sa ibang mga tao. <coughs> mga kapatid, kung may hindi na po bakit kasama sa Great Commission ang baptism, it is for us believers to identify with the death, burial, and resurrection of our Lord. Kapag po sa bahay natin, hindi natin na-highlight sa ating mga anak what it means to die with Jesus. No? And to immerse in that victorious kind of life na dinisign ng Diyos para sa atin, our young people will go astray. At the end of the day, sino primarily ang iiyak? Eh di tayo rin. Lalapit tayo kay Pastor Joby, Pastor, kindly pray for my child. Ano ba, balik, hindi naman pwedeng ano, no? Honestly, no? There's power in prayer, but uh, sometimes God uses relationships. God uses uh, a simple listening ear. Uh, sometimes it's just uh, a simple way of effectively modeling kung ano yung totoo sa Christianity para yung kabataan natin hindi po maligaw. No? Uh, and hopefully, hindi na po umabot sa point na yung mga kabataan natin <coughs> kung saan saan nakikik-identify. No? sa parents, yun po yung issue ng ano, no? And sa dalawang tatay at tatlo o apat na nanay na chinat ko. Ito yung gusto kong i-highlight. Sa dami rin ang gusto nilang i-highlight. When it comes to identification, yung pong issue ng LGBTQ, back plus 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 na yan. Panoorin yung YouTube, hindi na nila alam kung ilan pa yung variant na pwede lang maproduce doon sa plus plus plus, plus na napagod ni sila in terms of labeling. Ano ba dapat yung iba pang mga transgenderism na yan, etc. At, isa sa mga nilalabanan ng woke ideology ngayon ay yung respect sa mga trans. Can you imagine they are fighting for relative pronouns. Natawagin mo ako we. <laughs> no? Hindi na he. Dapat generic. It's happening in the US. E nga po, no? panalangin ko sana hindi pa yan umabot dito sa atin. Sana manindigan pa tayo. Pero sadly, sayang, hindi ko na, ano eh, nagpipicture ako minsan, umiikot po ako sa mga ilang mga mall. May mga, as far as gigaw no? may nakita na po yung SM sa Tugigaraw. Uh, meron na pong hiwalay na gender toilet. Yung mix na gender toilet. Oh, half. No? May sabihin, kung transgender ka, Pwede kang pumasok doon. Hindi ko na lang kung anong pinagkaiba noon honestly. But that is what that is creeping into our society uh, by virtue of malls. So administrators ng communities natin, yung mga mayaman sa community natin, they are also giving in to this woke ideology slowly slowly. In fact, dahil West ang woke, hopefully lumaban pa yung mga Asyano at some point in terms of our conservatism. Ngayon ay pinakita rito, no? Wala akong makitang maayos na picture yung opening po ng <laughs> ng Olympics sa Paris. Kung nakita niyo po yun. All Right? Mabuti na lang, sabi ng alam asawa ko. Sabi ng asawa ko sa akin, mabuti na lang hindi nila pinonood ng anak ko. Ng anak namin. Ah, that should have been so difficult to explain to, a, to an eight-year-old. Yung loving God, loving people, and yet, what do we do with this kind of imagery? Makiri kay Kristo, makiri sa Christianity, and yung embracing ng ano, no? ng, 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 LGBT concept. Eh, what do we do? In fact, young people, we need to teach them how to, ano, not to be confused in terms of balancing yung gospel. Because the gospel is about the love of God for sinful people. Kailangan po meron tayong maayos na sagot dyan. Hopefully, kung meron pong separate na seminar, I think CCF Las Piñas is doing a great job in terms of helping uh, uh, the LGBT community na gustong magpa, ano, ano magpatulong doon sa kanilang mga struggles. If you know some, you can, uh, you can, uh, you can actually ask uh, CCF Las Piñas, napakalapit lang po niyan dito. Uh, but in terms of identification, we need to fortify yung values at yung strength ng ating, uh, yung strength ng knowledge ng anak natin when it comes to biblical truth. So, kung Bible study lang po ito, let me transition properly. How how did Daniel go against the tide? Nandiyan yung mga pressures. How did he go against the tide? And the key is in verse 8. In verse 8, Daniel resolved, sabi ng NRS. Daniel made up his mind. Sabi ng NAS. New King James at King James, sa Daniel purposed where? Not just in his mind, but in his heart. There's something that is that is anchored Daniel doon sa kanyang conviction na regardless of what happens, I will not do something that will, that will not give glory to my God. And sabi yung isang komentari, uh, <clears throat> the word purpose carries the idea of decided resolution. Buo na. Okay? Buo na. Hindi yung kung kaya lang may pressure, doon lang lumabas yung ano, doon lang tinuruan. Hindi. O doon lang na buo, doon lang na form. Hindi. Buo na siya. Matagal na siyang buo. Na-develop yung conviction on biblical truths. Buong buo na siya. Nung nagkaroon ng chance at opportunity na lumabas, kung ano yung positive kay Daniel at sa mga kaibigan niya, lumabas. Daniel's character was already formed for following God even before the test came to him. The phrase purpose in his heart could be translated as laid upon his heart. Daniel put himself under the full commitment to follow his heart. Ashpenaz was have been impressed with the devotion of Daniel. And sabi niya, yes, I will honor what you want. I will not give you a portion ng no mga pinagbabawal na pagkain sa inyo. Okay? I will give you what you want. And lo and behold, no, in honor ni God yun. uh, tanong po, ano, para lang mas maging practical pa tayo, pa, bakit si po si Daniel ay naging very purposeful sa pananampalataya niya kay God? Sana kung Bible study lang ito, gusto kong marinig. Uh, kung ang sagot niyo po ay, bata pa lang siya na train siya sa Bible, amen, that's the right answer. Bata pa lang siya, na-train siya, na malalangin kay God, Amen? That's the right answer. But let me give you a a different answer na wala man sa Bible, I know, uh, hopefully at the end, maniniwala po kayo sa akin. <laughs> so, let me answer this question this way. Ano kung bakit po resolved si Daniel o si Daniel doon sa kanyang panalampalataya kay God? I think malaking impact po yung kanyang mga magulang. Yung kanyang mga magulang yun uh, lang yung malungkot doon sa Bible. ano? Ganoon ang kwento ni Daniel, mga kaibigan niya. Pero we don't have uh, all the details no, about their lives or Daniel's life. Pero you get a hint somewhere sa ibang mga Bible characters. Si Samson po, tignan niyo yung dynamics ni Samson at saka ng mga magulang niya. Alam niyo kung ano witness si Samson? Uh, si Samson, ano uh, bata pa lang, Nazarite. And talagang very strong. Kung ang picture niya sa kanya, macho, buff, pwede, <laughs> no? Pwede ko pong tanggapin yung ano, na yun, ano yung picture na yun. But there's something wrong with Samson. And somehow yun pong issue ni Samson, ay, baka feeling pogi. Kung hindi man siya totoong pogi, feeling pogi. Sabi niya, I saw, ha, sa ibang translation ano I saw a woman. Ah? Ang isang weakness ni Daniel, ni Samson na very obvious, ay ano, pag may nakita siyang babae, gusto niya. Pag nagustuhan niya, kukunin niya. O, cheek boy. <laughs> But here's the sad part. Okay? When you look at the dynamics nung palaki kay Samson, tingnan niyo po, uh, his, he came to his father and mother. And sabi niya, Dad, Mom, may nakita ko. Ang ganda, grabe. Pakikuha nga. And basahin niyo po, because uh, yung susunod na talata, sabihin na, inalaw lang ni God yun, okay, nandoon yung pag-alaw ni God dahil may, in the overall sovereignty of God, gagamitin yung, yung kalaswaan na yun ni Samson, <laughs> di ba? At some point. Pero if look at yung dynamics ni Samson at saka nung mga magulang niya, uh, the parents of Samson spoiled him. Dahil ba sa Nazarite ka, da, yung anak mo? Dahil ba may narinig kang anghel at nagpakitang anghel? May revelation galing kay Yahweh? Di ba? Yung anak mo bigla, ginuro mo, God has something big for my son. Di ba? Ang ganda daming gagawin ni God sa anak ko. Bigay ko lahat. Wrong! problema kapag kayo mga gulang, ano, in-spoil mo yung anak mo. I mean, to the detriment of Samson, when his parents, uh, when his parents spoiled him, you know what happened to him? What was the fall of Samson about? Babae. Pinagbigyan mo eh. Yung nandun na yung point na kung saan pwede ka nang mag, ano, mag intervene bilang magulang. Sana bata pa lang, inayos mo na. Sana bata pa lang, hindi mo na in-spoil. And somehow, hopefully, you know, we, can, we can learn from that right now as parents, especially sa mga young couples. Uh, i-correct nyo na yung dapat na i-correct sa anak ninyo. Huwag nyo antayin na pagdating ng teenage, huy, ang pangit ng behavior ng anak ko ah. Eh, late teens na? Saka ka lang magkukorek. Hindi ba too late? On the, on the contrary, no, if you look at how John the Baptist now was raised up by his what? Sabi ng Bible, uh, si Zechariah at si Elizabeth, they were what? They were walking blamelessly in all the commandments and statutes of the Lord. That says enough in terms of what? How John the Baptist grew up as the forerunner of the Messiah. At some point, if Zechariah understood the history of Samson, my son now is also a Nazarite. I don't want him to compromise at all. I will raise him up the way God would want me to what? To, to bring up this ano, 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 man, destiny, na, na I believe ni God, doon sa anak ko. And so be it. But I will do. my part. I will walk in God blamelessly. No, I will follow His commandments, and by following His commandments, I will I will tell my son, son, you will have to follow God's commandments. You will have to follow God's statutes. No, no compromise. And we all understand, ano? Namatay si John the Baptist specifically according sa will ni God. Ano, mahirap po sa parenting. I'm not yet wala pa po kami, no? eight years old pa lang yung nag anak namin. Uh, <clears throat> Again, Daniel, teenager. Uh, bakit yung teenager, sana yung pinapangarap natin, lahat ng teenagers natin ay parang kagaya niya. Na nung mataas yung alon, or mataas yung pressure, mataas yung temperature, nilabas ni Daniel at mga kaibigan niya yung conviction nila. Uh, and let me glean no from my experience as a coach. <laughs> no ako po ay nag-coach sa Taytay -Tay 11 years. No it took me more than 6 or 7 years bago po ako nakapag-produce ng dalawang champion teams. Ha? Huh? Ayos ba 'yon? Uh <clears throat> 'yon. There's a lot of I have tons of stories there about my failures. You know, dalawang bagay ang pinakamahirap na gawin bilang coach at trainer doon sa, para makapag-produce ka ng champion teams. Alam niyo ano yun? Una, yung tinatawag na basics. eh okay? Lalo sa school na pinag ko, wala akong bayad doon eh, na volunteer lang ako sa school para mag-coach, na napakaliit ng student, student tree, yung population napakaliit, kailangan mong uh, lapitan yung mga, yung mga estudyante. Uy, matangkad to. Uy, volleyball ka. Kailangan mong turuan, maging grounded sila sa tinatawag na basics. Tatagal yun. Isa, dalawang taon. Ano yung susunod na challenge? Pag nakuha na nila yung basic, yung tinatawag na winning attitude. I never, the first time na nag-champion po ako, if I, was to, if I were to to, to compare. Yun pong experience ko na nakapagpa-champion ako at yung mga taon na hindi ako makapagpa-champion. Yes, I drilled into them the basics. But kung ano yung importante para makapagpa-champion ka ng team, sabi ko, now I know what. And kung mag-coach po ako ulit, alam ko na kung ano gagawin ko. Alam niyo kung anong hinahabol niyo? Napaka-importante para maging winning team, mag makaproduce ka ng winning team. Yung pong tinatawag na winning attitude. So difficult. No? Ano, nandito yung mga kasama ko sa crosset. Ah? Doon po sa mga ilang uh, singles dyan. Kung gusto nyo magpa-train sa amin. Right? Okay? Meron po kaming ministry. Nandito sila RB. No? Lapitan nyo sila. We do that ev every other Sunday. Uh? Next week po, meron po ulit dyan. Uh, kung gusto nyo matuto ng volleyball. Ha? Tonight, basketball. Nandito yung mga... <laughs> Waka magtampo mga ito. Waka hindi ko pinaramod eh. Gusto <laughs> yung ma-involve sa ministry, magkaroon sila na winning Christian attitude. Papuntahin niyo sila doon sa ating mga sports ministry sa B1G. Uh, sino po to mga ito? I, I doubt that uh, any of you here uh, would say na hindi ko sila kilala. <laughs> right? Definitely, kilala niyo sila. Tama? Ang tanong lang ay ano, kailan yung laro na yan Alam niyo kung kailan to laro na to 2008 Beijing Olympics At at this point yung kalaban nila ay uh, <coughs> Argentina Ay okay? panoorin niyo po yung uh, the Redeem Team <laughs> na tinatawag yung Redeem Team Yung kinuha ko yung kwento doon sa documentary na yun. At some point when their coach was prepping them up Uh, yung session nila, isa sa mga sessions nila, nagprint ng picture si Coach, si Coach K ng picture ni Manu Ginoble ng Argentina. And journalists at that time were what? We're comparing, or uh, they were saying that uh, Kobe was number one, Manu was number two. If you listen to that ano, ano, documentary, sabi ni Dwayne Wade, I don't get that. <laughs> I'm going give you Kobe, but, but not Manu. No, yung laban po na ito, ang tinitignan nila, binabantay nila, sabi ni, sabi, ni, sabi ni Kobe Bryant, I got Manu. At that time, no, didigdigin nila, buong buo sa loob nila sa team, didigdigin namin ang Argentina. Matapos lang yung usapin. Si Manu Ginobli ba ay ganun, gagaling. Lo and behold, during sa first half, si Manu ay <laughs> na-injured. You know what happened to this winning team? O oh, mga kapatid, si Lebron yan, si Kobe yan, si Dwayne Wade, si Jason Kidd nandun sa likod. These are athletes. I mean, they are paid by the millions. You know their talents. Nung nawala si Manu, what happened to their attitude? Ay, wala na. <laughs> when it, the, when that winning attitude died down, no? tinambakan sila ng Argentina, wala yung superstar ng Argentina. Eventually, they won. No? They did win. At the end. But at some point, magugulat ka, kahit na anong skill mo, anong na drill sa yung mga, ano, no, mga sophisticated na mga program sa basketball para maging champion ka. the winning attitude is not there. Walang kwenta. You know, we can pound each and every one of you with biblical truths. Many of you here have the ability to go beyond the simply learning. No? Some of you here have the ability to teach beyond your ano, ano, spiritual maturity. Some of you can actually lead no? alongside the church, other ministries. But if you don't have the winning attitude, na sabi ko po sa inyo, saan pupunta yung ating abilities na ito? And at the same time, mga parents, if we are not grooming our children to the point that they understand what it means to have a winning attitude when it's crunch time in their faith. Pagka crunch time na, trials, temptations, yung lure ng ganito, yung, yung tukso sa ganito, yung hatak na kung anuman galing sa salibutan, yung pleasure na ang hirap nila, if we do not create a winning attitude in them, wala pong mangyayari sa ating mga mga anak. I'm watching my time and alam ko konti na lang po yung oras ko. Pero uh, biblical conviction begins in the home. Tandaan niyo po yan. Godly values need to be established firmly well in the home. Sa seminar pong The World Needs a Father, meron po silang tinatawag na every season counts. And in every season of our lives, fathers have the greatest impact, not to undermine yung pong role at influence ng mga, mag, ng mga nanay sa kanilang mga anak. Not. Meron pong tinatawag na phases, at uh, sama ano, sana mahaba na lang yung time ko for the seminar, During that period, yung 0 to 5, mother impact years, bantayan yung mga tatay, yung susunod na stage ay ano, 6 to 12, that becomes the father impact years. And imagine if you're so busy, yung anak mo, six years old, seven years old, eight years old, and you're not there. Nasaan ang influence nung ano? Lalo pag lalaki yan. Yung pag ako ako, nagbabarbel, nagdadumbbell sa bahay. Pinapakita ko talaga sa anak ko yun because I want that physical aspect on the part of my son na mag-groom, mag-develop. And somehow, somehow, ano, effective naman. Sasabihin ng, sabi ng anak ko, marinig sa bibig niya, Dad, you're the strongest in the family. Ah, Nanay is the prettiest. But you're the strongest. Walang handsome. <laughs> okay na yun, strong. No? Reklamo pa ba naman ako run? Strong na nga, di ba? <clears throat> uh, we teach this seminar. We have taught this uh, a number of times already. Kung sa season of life na tinatawag, uh, <clears throat> yung pong teenage years, okay, if you don't focus on this stage of the life of your child, yung tinatawag na preteen, No? hindi niyo nagawa, especially itong 9 to 12, that's my bias. Yung 9 to 12 na yan, yung pinaka preteen na yan, at you would have lost your child already. If you want to inculcate sa kanila yung biblical values, you focus on the 10 to 12 or 9 to 12. Lahat ng kailangan mong ikaragang value sa kanila, ikaragang mo na lahat. Lahat ng modeling na pwede mong igawa sa anak mo, ibigay mo na. Because that will help prepare them dun sa tinatawag na teenage years when they need to become alone. When you're not there anymore and they want to have that sense of identity, lalo yung, bata, yung teenager na lalaki na raging hormones, gusto mag-basketball, gusto sumuntok, di ba? Gusto, gusto gawin lahat. Ako po yun? And you, you need to prepare them for that. Anak, at bakit mo sinuntok? <laughs> di ba? Bakit mo sinuntok? Bakit mo inaway? Lahat niyan, No? And it boils down kanino? Tatay. Uh, I preach this in fear, with fear and trembling dahil ako tatay yung anak ko, eight. We're already at this point. No? I remember with early years, 6, no? six, seven, yung asawa ko niliremind ako, dapat sa iyo na yan, nakadikit. Sa, na, sa iyo na yan, nakadikit. Doon sa mga may anak na bata, kami ng anak ko, praise God dahil na, nagkakaroon na po kami tinatawag na Father and son tradition. Alam niyo tradition namin? Pagagaling sa gupit, sa barbero, magzazago kami. <laughs> Magtatampo yung alak ko kapag kawalang zago pagkatapos ng gupit sa amin. And that's very important. And itutuloy ko lang po ito ano, para hindi kayo mabitin. Uh, nandun po yung tinatawag na peer impact but when it comes to that 19 to 21, babalik doon sa tatay. You know why? Because ito yung mga pag -graduate. At sabi nila, ngayong gagraduate ako, I'm a dean's lister for the past four or six years in my life. I have achieved so much, I don't know what to do. eto yung course ko, I graduated with honors. Kanino? Ay hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. no Kanino sila kakapit para sa identity nila ulit? Sa tatay. Because the Father has been built by God, designed by God to be objective. Alam mo anak, I have affirmed you for so long. Uh, I, alam niyo yung pagsasalitang ganon? It affirms our children without us actually knowing it. My dad was so firm in his words, that became my guiding light. When he When he gave me this affirmation, that was all that I needed. That was all the wisdom that I was waiting for. Finally, I can move on. Not? Finally, I can move on. My, my time is up. Let me move dun po sa ano, no? Uh, very quickly, yung pong susunod na point natin ay consistency in our spiritual walk. Ito po yung pinakamahirap na hamon sa kahit na anong stage ng buhay natin. Tama? 'yung spiritual consistency, napakahirap. Right? Like, honest. That's why? Like, uh I think every believer would have to make that solemn commitment to God. Lord, uh, I will never be perfect here on earth. I will always uh, reach a point in my life where I will disappoint you. No? It's so hard to be spiritually consistent. But Daniel at age 80 at least, okay? Si po ay very spiritual sa kanyang A uh, very consistent sa kanyang walk and kung merong kang i describe the word kay Daniel, yun po yung word na integrity. pasadahan na lang po natin to ng mabilis. So integrity is proven in time, okay? Eh? Si Darius would be the third king na paglilingkuran ni Daniel, okay? So why would someone, another king, trust you in fact, gagawin siyang parang ano, no? kung may council member si, si Darius at this point, tatlo. Okay? Isa si Daniel doon. So, in time, your integrity will be proven. Uh, integrity shines in the most difficult of circumstances. Right? Okay? Uh, nagkaroon po siya ng mga kaaway. <laughs> Masubukan kung talagang buo yung integrity mo bilang mananampalataya. No? Antayin mong may umaway sa iyo. Masusubukan yung ano ng palataya <laughs> mo. Masusubukan yung yung consistency ng lakad mo. And integrity is evidence in the hardest harshest of environments. To the point na si Daniel at this point never pumalag. Totoo ba na nalangin ka sa totoong buhay na Diyos? May your living God save you now. Because you will now be thrown into the lines then. Sabi niya, I'm already 80 plus. <laughs> okay lang. <laughs> If this is God's will, then so be it. No? Very consistent. Oh, how did Daniel go against the tide? Yung po tinatawag na ano, no? nung walang makita yung mga kaaway niya against him publicly. Sabi nila, the only way to trap Daniel is to actually trap him or entrap him using his faith in his God. No, nung nasign ni Darius, hindi na mabawi ni Darius yung kanyang decree. Nalaman ni Daniel na nasign na yung document, he did what he has always done in the past. That is what? To pray three times a day, open his windows, and cry out to his God, and give thanks to everything. No? Yung public at saka yung private. Ini pu you know, pwede na ang pananampalataya natin at ang modeling natin sa ating mga anak ay public lang. You know, ang problema doon pagdating sa parenting kapag public lang ang galing ni Daddy. Nagpe-preach si Daddy, nagtuturo si Daddy. You no? Know, pagdating sa bahay, hindi ka consistent. Antog ina anak mo? Ay huhipokrito. <laughs> Di ba? Grabe naman. na That pushes our children away from God not primarily sa atin. Because there is that disconnect. Totoo ba? I hear him say it in the pulpit. I hear him say it as he leads his Bible study sa D-group. Pero, hindi naman totoo. So, the, the solution to, ano, ano, in keeping our integrity despite no, yung pong mga near-death experiences, despite yung, yung environment na kung saan ang dami nating kaaway, ang daming gusto mag-pull down sa atin, is that we remain consistent whether it's public and private. And this is more important. This is what we want to cultivate. Because if we are consistent privately, then madali lang yung tinatawag na public integrity or consistency. No? The impact of Daniel's integrity alam mo kung anong naging impact na yun? Eh, maganda pagka mga magulang, ano? Where we dream to be like Daniel and we want to have that consistent walk with God. May integrity tayo. Yung, yung integrity ni Daniel, ano? Uh, one, nagkaroon po ng impact sa apat na hari. That's Nebuchadnezzar, yung anak niya si Belteshazzar, then si Darius, and then namatay si Daniel sa reign ni Cyrus. Imagine, four kings. <coughs> Tapos, two kingdoms. No? Ano susunod? A partridge in a pear tree. Hindi. Four kings, two kingdoms. And imagine yung decree ni Nebuchadnezzar, similar to the decree of Darius. Sabi ni Nebuchadnezzar, yung Diyos nila ang totoo. Sabi ni, sabi ni, ano, no? sabi ni Darius, yung Diyos nila ang totoo. When God allowed Daniel and his friends to be isolated in a very pagan world, because he allowed Daniel and his friends to experience yung tidal waves, yung pressures in life. God used their consistency, especially si Daniel, sa life nila, na kung saan yung pong pangalan ni Yahweh ay ano, mag-resound, marinig sa buong kaharian ni Nebuchadnezzar. Yung pong Middle Persian Empire, mas malaki sa kabuuan ng Middle Persia. And you know, Teenagers, if you are going through difficulties, sabihin mong ikaw ay nag-iisa. Huwag kang magalala because God can use your pain to impact the world. You just don't know it yet. You just don't know it yet. If you remain steadfast, consistent in your integrity, just remain to be faithful with God. God could use that as a catalyst of what? Influence, influencing the multitudes. Now, One of my ano tinatawag ko pong ano no uh, litmus test <laughs> sa consistency ng walk ko ay lagi yung anak ko secondly yung asawa ko <laughs> Mas madali akong magsorry sa asawa ko no <laughs> like, Kesa, ah uh, pangarap ko ay eh, like, sana hindi ako uh, kailangang mag-apologize ng malalim sa anak ko dahil dahil eh yung isang yung uh, I think some Sundays ago when Joy Tanchi said Uh, and referred to Pastor Peter as her spiritual hero. Na, kung merong spiritual hero si Joy Tanchi. It was her dad. It's her dad. And somehow if you look at if you look at ano if you ask my wife, uh kita yung karamihan sa aking mga inconsistencies and there is always that ano no, there is always that uh, sense of brokenness before God. Lord, uh, sorry kasi hindi na ako naging inconsistent sa inyo. I'm also inconsistent with my wife. I'm also inconsist being inconsistent with my own son. Now when it comes to family relationships, dal konti na po 'yung oras ko. Let me give you some ano, no. Hopefully sana maging consistent tayo in building our families. And building our families is never easy. Oh, let me give you some ano, some some of the things na mahirap pong uh, difficult things to say in life. And dapat 'to Christians matututuhan nito. Ano yung isa sa mga mahirap na sabihin sa buhay? Una, how can I improve? O katabi, sino po yung mag-asawa dito? Katabi niya yung asawa niya? Ayan. Pwedeng mabilis lang, tanungin mo yung asawa mo. Honey, how can I improve? Ay, wala. Wala nang isang. Ayun, meron. <laughs> o ituloy niyo po yan sa ano, ha? Ituloy niyo sa bahayan mamaya. Magandang pag-usapan yan. How can I improve? Yung pangalawa, I'm sorry, will you forgive me? O balik tayo dun sa mga mag-asawa. I'm sorry for whatever. No? Fill it in. <laughs> I'm sorry, will you forgive me? No? Ito po, no? dalawa na, na. May isang simpleng mahirap sa kusina. Uh, ito po, no? basahin nyo. <laughs> ah, mahirap, talaga. mahirap, po talagang basahin yan. Uh, I'll give you some more. Pero ito po, ano, mahirap na yung dalawa na yan. Pag na-practice nyo, then you can add some more. But that's one of the things na kailangan pong maging consistent tayo. You know why? Because our children are looking at us. And honestly po, yung po tinatawag na core memory ng bata, they're, they're very selective. For some reason, our brains select what we want to remember. What's the best thing you remember? What's the worst thing you remember? At some point, ang pinapalala ng utak natin ay yung mga bagay na whether gustong-gusto natin or ayaw na ayaw natin. And sana po, as we help develop or groom and raise up our children, yung pong mga core memories nila, okay, bawas yung mga negative. Bawas yung recollection nila na si mami, si daddy nag-aaway. We'll never be perfect. Tama? We will never be perfect. But at the very least, if we can strive to build a strong family, pwede nating mabawasan yung, yung trauma ng mga anak natin sa mga bagay na maalala nila patungkol sa atin. Sana maalala nila. And I remember one time, no, dahil yung anak ko po ay nag, ay, pinasok namin sa jiu-jitsu, yung coach niya, nung sinabi niyang siya ay may laban sa Korea ngayong buwan, and he had to leave the gym. Nagulat ako. Ang bilis. And Uh, sabi ko, I never had the chance to share the gospel. I told my son, prayerfully, sabi ko, Lord, sana maalala ng anak ko yung sinabi ko sa kanya. You pray for coach. Kaling sa session namin doon kay coach. You pray for coach. Uh, nanay and tatay are planning to take him out for dinner. We will share the gospel to him. Yung mukha ng anak ko, meron akong core memory. Hindi ko alam kung naiintindihan niya yung sinabi ko. But I wanted him kung hindi man yun, Lord, ang prayer ko, maiwan yun sa, sa mind, sa heart ng anak ko, that his dad wants to share the gospel to others. No? The impact of Daniel's integrity, four kings, two kingdoms, and a partridge, <laughs> Uh, the New Testament. The New Testament. See, if you, you remember sa Matthew, yun pong magi from the east, binulabog ang Jerusalem, where is he that has been born king of the Jews? They knew who to look for, what to look for. A child, and at the same time, a what? A king. Anong tawag doon sa wise men, nang tawag sa mga tao na yon? Wise men. If you look, if you take a look at Daniel chapter 248, dahil na-interpret ni Daniel yung panaginip na ay sabihin ni Nebuchadnezzar sa mga sa mga sorcerers niya. Okay? Nasabi niya yung panaginip, naibigay niya yung interpretation. Ginawa si Daniel na ano, chief over all his wise men. Daniel was actually one of the wise men in Babylon. Sa tagal na nandoon si Daniel at mga Hudyo na hindi na bumalik sa Jerusalem. What was intact sa Babylon at sa Medo-Persia? Yung Torah. What was now the basis of these men in, uh, in finding, in, in, in giving up their, their time, in giving up yung effort, yung consolidate nila lahat ng resources nila just for one mission in their life? That is to what? Find that infant king. It was from the, uh, from the testimony of Daniel. Uh, Daniel would have been a sage to them. Daniel would have been legendary to them because that Daniel was also a wise man. His God is the one true living God. In their scripture is this new uh, is this newborn king. And now, uh mga kapatid, eh uh, itong wisdom na ibinigay ni God kay Daniel at yung integrity niya through the next generation in fact 500 to 600 years after the death of Daniel. Lumabas po itong mga wise men na ito. Dumating ang tagapagligtas. <clears throat> We want to celebrate the Lord's Supper ngayong ngayong araw na ito because it is the first Sunday of the month. These wise men were wise enough to be uh, the the Bible or God has ordained them to be called wise men and there's there's enough reason to, for them to be called wise. Because they knew how to look for a person And that is the Lord Jesus Christ. So, alam niyo na yung Christmas story, they were rejoicing, they were praising God when they found the child. That was more than enough. If right now kayo po ay naghahanap ng meaning sa buhay, you have tons of waves, no, coming at you. At feeling mo malulunod ka na, wala ka ng panghawakan. The church has one solution. The Bible has one solution. God has one solution. And that is through a person. Yung pong persona ng Panginoong Heso Kristo. And everything culminated at this point na kung saan yung pong paggalaw ng Panginoon kay Daniel at sa mga kaharian. In-elevate ng Ama, yung kanyang anak na maging harik ng mga hari. Lahat tayo na sa Panginoong sa Kristo in the future. We will see Him and we will worship Him and we will glorify Him as the King of Kings and the Lord of Lords. Ano pong ginagawa sa wave? Hindi niyo po yan kayang labanan. <laughs> no? Hindi niyo po kayang labanan. Yung isang nakita ko pong picture sa Google, totoo po yan picture na yan, magaling lang yung cameraman. Sa Portugal, ay okay. Meron pong umakit po yung alon doon ng mahigit 100 feet. 100 feet. At nagkukumpit yung mga surfers doon. Amazing. So, you cannot, when the waves coming at you are so big, what do you do? You don't go against it. No? Huh? You simply ride it. Sakyan mo lang. Huwag ka lang siyempre sumakay ng walang surfboard. <laughs> Di ba? Dapat matuto ka rin mag-surf. No, As a conclusion, in the life of Daniel, God never exempted him and his friends from any painful experiences. Even near death, uh, near death experiences, God will not save you every time because he doesn't need to. No? He doesn't need to. But when he allows you to go through furnaces and lions' dens, definitely he will be there with you. We can't always predict the outcome with God but we can always trust God with the outcome. God is sovereign. He holds our lives in the palm of his hands. We can rest on it because even when we have if we, even if we have to go through the trial instead of being rescued from it, God is with us. So can we all stand Gusto ko pong pag-isipan niyo po ngayon if you need time for prayer because meron po kayong family issues. Would you offer those issues to God right now? Lord, ang tagal na laming magkaaway ng kung sino mang kamag-anak ko. I find it hard as a Christian to forgive. Lord, would you give me the grace? Would you stand? And would you ask someone to pray for you? Lord, ang tagal na na yung, yung pamilya ko hanggang ngayon, uh, hindi ma-resolve yung, yung gulo, yung parents ko malapit ng maghiwalay, yung mga anak ko, they're, they're out for drugs and wrong behavior. Lord, we wanna come to you because hindi po namin kaya yung problema ng pamilya namin. Father, you know the hearts of each one and everything that we go through. Especially, Lord, yun pong role namin as believers in our families. I know, Lord, that change will begin with us. So, we pray as we have commemorated the Lord's Supper. And you will give us the grace, the wisdom, the boldness to become like Jesus dun po sa mga nakasakit namin, mga nakaaway namin, uh, whether that be yung asawa namin, anak namin, magulang namin, kapatid namin. And I pray, dear God, that you will minister in A very powerful way that the families represented here would be mended and not broken. That in your time you will cause everyone to have that sense of healing that they have longed for so long. And I pray, o Holy Spirit, that you would minister in a very powerful way. That the peace of mind and peace of heart, the peace that passes all understanding, would shine upon our hearts, would shine upon our minds and our souls. That whatever happens to our families, you would bless us powerfully by your grace and by your love and i pray that all together you would help us to bring uh, to build up a strong family all for your glory alone here we are lord despite our imperfections despite our shortcomings to one another and to you we surrender all of our weaknesses help us now to say sorry help us now to express our love especially your love, not just to, our, uh, to, to, the, to the people of the world, but to the people who are closest to our hearts. May you be glorified now in our families. For you alone deserve all the glory and praise. In Jesus' name, Amen and Amen.